contour stick. Okay. Ay, nalaglag. Hi! Ready na tayo para sa pwedeng ni Iya and Mike. And as you can see, naligo na ako. Basta rin buhok ko. Tago natin yan. So, ready na tayong mag-start ng ating makeup. Mahirap na pag mag-makeup ng nandun. So, ang gagawin ko, pagpunta ko doon, naka-makeup na ako. So, let's get started! Isa siyang primer. Pero may option din tayo to use yung ating hairline. It's a contour stick. Okay. Ay, nalaglag. Okay. Round 1, foundation. Nakikita nyo ba? Iba kapag sa camera, sa salamin iba din. Syempre iba rin pag sa personal. Okay. Leg natin, tatago ba natin? Hindi, di ba? Kailangan may leg tayo. Ikaw kayo maglalagay ng concealer sa leg. Corny. The eye bags. Mamaya, tatago din na natin yan. Maybelline. Ha? Ta-da-da. Ready? Eto. Huh? Pwede na umalis. And here is my final look. Sana natuwa kayo sa aking video. Please like and subscribe. Bye!